Hi guys! For today's video po, magluluto po tayo ng Pancit Canton. So, I have all my ingredients here. I have the Pancit Canton. Yung Filipino style po yan. And then, yung cabbage, carrot, onion, garlic, and then the Baguio beans, yeah, or French beans. And then, of course, the chicken. So, yung chicken po is, makikita nyo medyo may maputi-puti siya dahil hinugasan ko siya sa fresh milk. So, matatanggal po yung kanyang lansa pag hinugasan niyo siya sa fresh milk. Salt, pepper, and then light sauce and the oyster sauce there. Around there. So, ayan guys, yung unang step natin is yung twist ko po ay papakuluan ko muna yung yung vegetables natin. Iba-blanch kumbaga yung vegetables natin. So, unahin ko yung carrot kasi malalaki po ang aking gayat ng carrot. So, iba-blanch ko siya ng mga mga 2 minutes. So, para hindi siya malanta kung ice water dito. Ito po, may nakahanda na talaga akong natunaw na yung ice niya pero lalagyan ko po siya ulit. So, yan na yung carrot natin guys. Ilalagay ko na yung French beans din. Then hahanguin ko sila at the same time. Kasi medyo, yung French beans, hinat ko siya ng medyo maninipis siya. So, ayan. And then, nandito po yung aking ice water. So, after ko hanguin yung gulay natin from the pot, ilalagay ko po siya dito sa ice water natin. So, ito na po siya. I guess after a minute po. So, ayan guys, hahanguin ko na siya. Hanguin ko na siya sa ating pot. Ayan. So, ilalagay natin siya sa ice water. Ayan po. Ilalagay natin dyan. So, ganyan lang po ang gagawin natin. Ilalagay natin. And then, isusunod na natin yung cabbage. Nabubulol ako. Hanguin ko na siya. Pinatay ko na yung apoy. So, hanguin ko na siya. Ilalagay na natin ulit dito sa ating ice cold water. Yan. Para tapos i-strain natin mamaya. Nalagay tayo ng olive oil para magisa na natin yung ating mga garlic at saka onion. So, hintayin lang natin na siya. So, guys, ito, ilalagay na natin yung onion natin. Igigisa na natin. Ayan. Onion muna. Natin hanggang maging golden brown siya, yung onion. So then, ilalagay na natin yung garlic natin. Tabi muna natin yung onion. Then, isusute din natin yung garlic. Bango-bango. Ang bango. Ayan. So, golden brown na siya. Pwede na natin ilagay yung ating chicken. Hindi ako naglagay ng prawn kasi pag palagi akong kumakain ng prawn, medyo nangangati ako. So, iwas muna ako sa prawn. Chicken po ang ginamit natin. Ilalagay ko din po sa description box below yung yung ingredients. So, ito po yung ating Pancit Canton. Filipino style po talaga ito. So, yan po. Sa Filipino shop po talaga siya dito. So, check natin. Ayan.
na vegetable. So, sinusok ko muna siya sa cold water. Sa ice cold water. So, crispy pa rin siya, guys. So, tingnan nyo. Yung carrot. So, i-drain lang natin siya mamaya and then we'll have to put it in our pancit. So, yan. Ayan. So, ayan guys. Pwede na nating ilagay yung soy sauce. Depende po yan sa gusto nyo ha. Kung gaano kadami. So, yan. Medyo ako dadamihan ko siya kasi hindi ako naglagay ng chicken broth. So, ayan. And then, lalagyan ko siya ng konting oyster sauce. Ayan, para malasa din. May lasang oyster. My favorite. And then, lalagyan natin siya ng pepper. Ayan. At konting salt. Kasi may oyster sauce na at saka may soya sauce. So, ayan. And then, dagdagan natin ng konting tubig, guys. Ayan. And then, hahaluin natin. And then, hintayin lang natin kumulo yung tubig niya. Tsaka pwede na nating ilagay yung ating Pancit Canton. Ayan. So, very easy lang siya. Takpan natin. Ayan. So, hintayin lang natin. So, ayan guys. Okay na siya. Ready nang ilagay yung ating Pancit Canton. So, ilalagay na natin yung Pancit Canton natin. Oopsie. Ayan. Hintayin lang natin na ano siya, mag-absorb. Then, ano din siya, medyo malit kasi yung aking pag na-absorb na yung tubig, then bababa na yung Pancit Canton natin. So, ayan, hintayin na lang natin. Yummy! So, guys, yan na po yung ating Pancit Canton. Lumambot na siya. Kanina, nagiging bulky siya tingnan kasi nga dahil hindi pa siya lumambot. Kaya, yan na po siya. Lumambot na. So, in 1 minute, ready na po siyang ilagay yung vegetables. So, hintayin lang po natin ng konti and then ilalagay na natin yung vegetables natin. So, yummy! Pinoy na Pinoy. Guys, so ayan na po yung ating Pancit Canton. Ilalagay na natin yung ating vegetables. Uy, may tubig. Ayan. And then, halo-haloin. Ayan guys, ready na po yung ating Pancit Canton. So guys, kung bago pa lang po kayo sa aking channel, huwag pong kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-comment na din po para mabalikan ko kayo or mapuntahan ko rin yung channel nyo. Thank you so much and God bless po.